gutom na kaayo no, suroy-suroy dito sa Binondo, wala siya naka-parking, sinahan lang sa Ocean Park. Okay? Manila Ocean Park. Okay, so murag di na dyan mako ang Ocean Park sa una. Tras lang ko, nalimot na lang dyan. Dugay na kahit pa ako. Kagumay pa ganing mga bataa. I think graduate pa o kindergarten si Twinkle. Last time minami sa Manila Ocean Park. So karon dagko na no, college na si Twinkle. And ako na, mas padre. Ari daw ni Agi. Inaang mga restaurants diya. Nako no restaurant dito sa taas. So among i-check. So makaon sa ni dito. Okay, parting gutuman na. Alauna na kapin. Almost alas 2 na. So naaday ko nino. Na dito sa taas. Ang ang restaurant. Okay, going to second floor. Pahamak dyan yung ulan. Huwag dyan mo cooperate sa ato ang vacation. Okay. So, mga ano dyan may kagigotom na gyud ko. Is it Asian Food Village? We're at Ocean Park. Okay, so first order of business, mga on. Okay, ano saan yung restaurant? Makan makan. Okay. So, okay, so makan makan at Ocean Park. Seafood soup. It's what you call seafood soup. Okay. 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 Okay, bok choy. Sweet and sour fish. Garlic with bok choy. Buffalo wings. Okay. Okay. There na lang. Sige. Thank you. Price. Thank you. Thank you, sir. Okay, sir. Sa tingnan restaurant natin? Makan makan. Okay, so ilahang seafood soup is green. Karon pa ko kitang seafood soup nga green. So ato na siyang tilawan. Ay wala. Thank you. Okay, so ilang seafood soup kay green. Green. Mayo no mo ni dapat seafood soup kay green. Okay. Ito ba anak? Java rice. So ato ning talawan ning seafood soup nga green kung lami ba. Asa mo partner? Okay, order din na mo. Murag nay guso no, guso ning nakakuha na ni agar-agar. French fries. Gusto. Guso, di ba? Agar-agar man na guso. So murag guso ning naka-green ani. Order na siya. Lami ba siya? Lami siya. Lami te. Ilang buffalo. So ilang garlic with bok choy. Okay, so okay. Oh, very colorful. Okay, Java rice with bok choy. Sweet and sour fish.
Fish fillet, sweet and sour. Sila ba ito? Pangay ba? And spicy buffalo wings. Sige naman? Sige naman. Okay. And another bok choy. Para kompleto na ako ang food. Mukbang. Oh, here. Noni ako ah. Ilipay lang ng corridor lang. Nas mawa ang social. Corridor. Sunod. Nato corridor. Kinanglan na nag-long vacation. Oh, pwede na po 3 days pero di na ta mga to sa mga mowa. Ano na makan-makan? Thai? Makan. Ano ba yung nagamit ko? Word ng makan sa mga Muslim. Ah, so mga tribo.